It's me again, Millian, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ay magre-review ako nitong mga face mask. Ayan, facial face mask na hawak ko ngayon. And ito pala ay Hydrating Repair Rejuvenating Face Mask. And this one is a Gold Bird Mist Mask. So, may sponsor pala ako nito guys sa aking friend from Malaysia. And guys, na-try ko na to. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano ko siya gagamitin. Kasi talagang super effective niya guys. And hindi ako sure kung makakabili ba tayo dito sa Pilipinas. And ang ganda kasi it's a natural ingredients. And actually, it's a water elastic muscles. It's a water elastic muscles or muscles ba ang tawag dyan. So, pwede ata siya sa pregnant. Ayan, meron siyang picture para sa pregnant. Ilalagay ko na lang siya dyan kasi hindi masyadong nakikita sa ating camera. And this one is a gold one. So, eto nagamit ko na to guys. Etong dalawang product na to, nagamit ko na talaga. And grabe talaga. Ang ganda talaga ng effect sa mukha natin. But, ipapakita ko nga sa inyo to. So, ganito lang yan gamitin. I-open natin. Oh, di ba nakita nyo may watery? So, after that, ma-open natin. Ito ay lalabas natin yung ito mismo, yung pinaka-mask na gagamitin natin sa ating face. And super watery yan guys. Ayan, medyo maraming water ang mask na ito. Kaya naman dahan-dahan lang sa paggamit para hindi magtulo-tulo kung saan-saan. And ito na yung itsura niya. Ayan. Wait. Ayan yung naging itsura niya. Ayan. So, ilalagay nyo lang yun sa mukha nyo ng ganito. Ilagay ko to sa ref guys para malamig at masarap siya sa mukha. Ayan. Di ba may mga butas siya? Kung napapansin nyo, may mga butas yan guys. So, ganyan lang guys. Wait lang So, tatanggalin nyo to guys. Itong plastic na mismo na ito. And once natanggal nyo na yan, ayusin nyo na lang yung natira. Kailangan walang mga bubbles. Walang mga bubbles na matitira dyan. And ma-advise ko about sa mask na to, much better kung once a week nyo gagamitin or twice in a month. Kasi guys, ang mask na ito is a rejuvenating mask. So after nyo magamit to guys, tomorrow pagising nyo, magbabalat talaga ang mga mukha nyo. As in. Kasi sabi ko nga sa inyo, nagamit ko na to at na-try ko na to. And alam ko na yung naging effect niya sa akin. So maganda siya kasi hindi kagaya dun sa iba nating mga regular mask na nagagamit ay hindi tayo nakakaramdam ng pagbabalat, diba? So depende naman yan sa mga mask na gagamitin nyo. Kung gusto nyo ba ng mga face mask na nakakapagpabalat ng mukha nyo or merong gamot ng rejuvenating. And kung ayaw nyo naman, pwede nyo naman gamitin yung mga organic face mask. Ayan, so ibababad lang natin yan ng mga 20 to 30 minutes. Depende sa gusto nyo. Pag nahapdian na kayo, better to stop it na lang. And bago nyo pala gamitin to guys, mag-pat test muna kayo. Yung pat test po ay napakasimple lang. Diba guys, pag open nyo kanina, or pag open ko kanina dito sa ating repairing rejuvenating mask, ay may mga water siyang lumabas. So, kapag gusto nyo mag-pat test, huwag nyo muna kunin yung product mismo. Kumuha lang kayo ng konting water. Ayan, kunyari ito may water na, pero may water na talaga siya. Ilalagay nyo dito sa pot nyo. Ayan. Ayan. So, leave nyo lang yan ng 5 minutes or 1 to 5 minutes at a time. And kapag nagbago yung skin nyo, like nagka-itchy kayo, nangangate, or iba yung naging pakiramdam nyo, better wag nyo na po siyang gamitin kasi alam natin na kapag namula ang ating pot,
ay hindi din maganda ang kalalabasan sa ating face. O, diba? Kaya yun yung aking advice. Hindi man tayo professional sa mga ganyan, sa ating mga reviewing ng beauty products, pero binibigay ko naman sa inyo yung assurance kung paano nyo talaga magagamit ang mga ganitong klaseng uri ng mga beauty care or what you call that, mga beauty products, ganon. Ayan, make it sure guys na wala talagang mga bubbles dyan. And i-reveal ko din sa inyo very soon guys kung ano yung beauty products na ginamit ko. Kung bakit nawala yung mga acne ko dito sa aking face. As in, wala na talaga siya actually. Kahit yung mga spot niya ay nawala na talaga, and thankful ako sa product na yon. But saka ko na lang sa inyo i-reveal kapag nawala na itong black spot dito. Kasi ano pa lang to guys, 2 days pa lang to. Pinahirapan naman ako nitong ano na to. So ayan, babalikan ko kayo guys after 20 to 30 minutes. So see you! A few moments later. So ayan guys, umabot na tayo sa 20 to 30 minutes and i-wash ko muna yung face ko. So I'll be guys, nakapagbanlaw na ako, and as you can see, medyo nag-glass skin na tayo. Kumintab ang ating mukha agad-agad. And ang ganda kasi kapag ginamit nyo yung rejuvenating face mask na yun guys, ay talaga namang effective siya kasi magbabalat ang mukha nyo. And right now, itatry ko naman sa inyong ipakita kung paano ko ginagamit itong Goldberg Mist Mask. So, itatry na natin. Easy to open lang yan. Gaganyanin nyo lang dito. Ayan. And after that guys, ito yung sinasabi kong gold. Ayan, o, diba? Kita nyo, gold na gold. Ayan, o. O. At i-compare ko ang magiging effect nito sa face ko kumpara doon sa pinaka face mask na meron tayong nilagay na para bang mascara, parang ganon. And ito naman, anong pagkakaiba nitong Bird Nest Mask sa rejuvenating face mask. And ang ganda din pala nito guys, lalo na kapag malamig na siya, nasa ref, ay talagang super fresh at maganda yung magiging, maganda yung magiging sa ating mukha kasi malamig, diba? Kailangan natin ng malamig din minsan, lalo na kapag open pores, yung mga pores natin sa face, kailangan natin to. So after nun guys, i-massage nyo lang yung face nyo. And kapag magmamassage kayo gamit lang ang kamay, make it sure na ito yung gagamitin nating daliri. Kasi ito yung mga hindi pagod na daliri, guys. Ayan no, tingnan nyo, diba? Wala na talaga yung mga acne. And sa side na yan, ito na lang talaga yung natitira. So tatanggalin din natin yan, guys. I-massage nyo lang ng very light and ibabad nyo lang siya ng 20 to 30 minutes again. Para sure na sure tayo na maganda ang magiging effect sa ating face. At saka guys, maganda din siya pang massage sa mga mukha natin kasi 'di ba, yung mga mukha natin ay stress. Lalo na kapag meron tayong mga stress sa buhay. Charet. Kailangan mo lang talagang batak-batakin para mag-glow ang ating face. Ganun. Ayan, wala kasi ako nung pang-rub. Gusto ko sana yun, kaso wala ako. So, ayan, i-rub nyo lang ng i-rub hanggang sa medyo mag-dry na siya. And i-leave nyo lang ulit ang 20 to 30 minutes, depende sa inyo. Much better talaga kapag ginamit nyo ito ng gabi para mag-skip na kayo pagkatapos nyo mailagay or pwede nyo siyang ibabad overnight. And yung face mask na ito guys ay wala siya masyadong mga nakalagay or walang indicated na mga words like ingredients or kung ano-ano man. Kasi nga, from Malaysia. Yeah, from Malaysia siya. Pero, ang sabi dito is, ang effect niya is a smooth and moisturizer. So, di ba, kailangan natin ma-moisturize ang ating mga face. So, very helpful din ito sa atin. And maganda talaga guys kapag nagaganito kayo, nagmamask kayo sa mga mukha nyo, nag-face mask kayo sa mga mukha nyo. Better to use headband or anything na pwedeng kapag pa-cover ng hair nyo para walang mga nakasabit-sabit dyan.
So, babad lang natin ulit. See you again! Opa! Ito na guys, nakapagbanlaw na ako after 20 to 30 minutes or 15 minutes. Depende sa time na gusto ninyong ibabad siya sa face nyo. Pero pwede din naman siyang, what you call this, overtime. And, pansinin nyo guys, yung ano ko dito, yung merong acne spot, ayan. Medyo nawala siya guys. Nagbalat siya nung naghilamos ako, nagbalat siya guys, as in natanggal yung dead skin. And yan na lang ang aking puproblemahin na matanggal yan para talaga namang pretty looking na tayo ulit. And yung aking face talaga ay wala na yung acne. So I'm very happy and thankful dun sa product na ginamit ko at i-reveal ko sa inyo yan, berries. Sabi ko lang sa dalawang product na nagamit ko. Dito, kung magbibigay ako ng score sa ating rejuvenating face mask, bibigyan ko siya ng 10 over 10. Dahil talaga namang, as in guys, walang keme, walang halong biro. Ginamit ko na siya and this is thrice time na. So, hindi talaga siya nag-feel na mag-peel off sa aking face. Every time nagigising ako, ay talagang namamalat siya guys. Dahil talagang rejuvenating face mask ang napro-provide niya sa aking face. And importante naman na magpalit tayo or magbalat ang ating face dahil andun yung mga dead skin, na kung saan hindi na siya healthy na skin na kailangan na talagang ma-remove at mapalitan na ng mga baby skin. O, diba? Charit, akala mo talaga derma. Hindi. Pero totoo yon, dapat kailangan palitan talaga siya. And pansinin nyo, diba, sobrang glass skin na niya. Like, ang kintab niya, and isa pa, maganda talaga ang naging effect niya. So, 10 over 10 para dito sa ating hydrating, rejuvenating face mask. And doon naman sa gold, what you call that? Gold Smooth Moisturizer Mask ay thumbs up again. 10 over 10 ulit ang ibibigay kong score kasi ang ganda niya gamitin sa face. Talagang nagbibigay siya ng smooth. And also, what you call this, hindi lang smooth ang nabibigay niya, kundi nagkaroon na din ng moisturizer ang aking mukha. Ayan, o, diba? Plak. O, wala pang mga keming cream na nilagay dyan, guys. So, very effective talaga ang mga mask na ito. And thank you so much sa friend ko na nagbigay sa akin nitong rejuvenating face mask from Malaysia. Very helpful ito sa akin, lalong-lalo na kailangan ko talagang mag-peel off dahil dun sa mga acne na natamo ko, diba? So, yun lamang guys. Sana nag-enjoy kayo at nagkaroon kayo ng idea about sa mga face mask kung bakit ba natin kailangan ang mga ito paminsan-minsan dahil alam nyo naman, kailangan din nating alagaan ang ating mga beauty. Charet! Kahit andito lang tayo sa bahay, dapat lagi nating ingatan at alagaan ang ating mukha. So yun lamang guys, hope you enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel for more upcoming videos. Bye for now guys, keep safe everyone, God bless you all, bye bye!